Hello mga sunshine! Welcome back to another tutorial video. So for today's video po, ang ituturo ko po sa inyo kung paano gawing cartoons ang inyong mga pictures. Yes, napakadali lang po nito. Meron lang po kayong ida-download sa inyong mga cellphone. And ito po ay trending ngayong 2021. So kung mapapansin nyo, yung iba rito, nakikita nyo na to sa Facebook ninyo. Halos karamihan ay ginagawa na ito. Pero just in case na hindi nyo po alam, ituturo ko po sa inyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa channel ko, ako nga po pala si Jubstyle and gumagawa po ako ng mga editing tutorials, YouTube tips, and product reviews at marami pang iba. Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo and sama nyo na rin po ang bell button para lagi ka updated sa aking mga video na ginagawa ko. Okay, so let's begin. Okay, so una, punta po tayo sa ating Play Store. And then, isearch nyo dyan, Voila. Ayan, yung Voila. Just in case na hindi nyo pa nada-download nyan, i-download nyo na po. So, ako po kasi na-download ko na, kaya i-open na po natin para makita nyo yung itsura. So, ayan. So, ito na po. So, dito, meron pong 4 na klase ng cartoons. So, 3D cartoons, Renaissance, 2D cartoons, and caricature. Ayan. So, try muna natin itong 3D cartoon. So, check natin. So, kuha lang ako ng picture na sample. So, kapag nakakuha na kayo ng picture, so, ganyan lang. Mag-wait lang kayo. Ayan. O, diba? Ang cute. So, dito may 3 klase. So, bahala na kayo. Isang reality 3D, baby 3D, and cartoon 3D. O, diba? Ang cute. Instant. So, super easy. Ayan. So, bahala na kayo. So, for example, ito yung napili ko. So, i-save nyo lang po. Ayan. Click nyo lang save. And then, nakasave na yan sa inyong gallery. Okay, next. Try naman natin yung iba. Okay. So, dito tayo sa Renaissance. So, ayan. Ayan. So, ito na may itsura ng Renaissance. So, ang ganda rin. So, pili na lang din kayo ng gusto ninyo. O, diba? Ang cute. Okay, next. Try naman natin yung iba. Okay, next. Try naman natin yung 2D cartoon. Ayan. So, try naman natin yan. Ayan. So, ang cute din. So, ayan o. So, pili na lang kayo ng gusto ninyo. Diba? Ang cute. So, ayan lang. That's it. That's it mga ka-sunshine. O, diba? Super dali lang na gawing cartoons ang inyong mga picture. Gamit lang ang app na yon. So, ida-download nyo lang po yung Voila and then, Voila! O, diba? Super cute ng inyong mga pictures. So, marami kayong pagpipilian. Okay, so maraming salamat po. I hope na nagustuhan nyo to at nakatulong sa inyo. Kung oo, bayan nyo ka ng like. And syempre, don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet. Okay, so bago po ako magpaalam, ay gusto ko po muna mag-shoutout at magpasalamat sa mga nakapanood ng aking previous tutorial video. Okay, so dito muna tayo sa how to blur using KINEMASTER. Maraming salamat po sa mga nakapanood nun. So, shoutout kay Angel Hur or Angel Noor TV. Shoutout po. Thank you so much sa pag-comment. And kay Princess Kulin TV, shoutout. Kay Arnulfo Yucom, shoutout din sa'yo. Thank you po. Thank you po sa pag-watch at pag-comment sa aking video. Kay Bulldog JD Vlog, shoutout din po sa'yo. Thank you so much. Kadvari Sweet, ayan, thank you so much, Kadvari Sweet. Shoutout sa'yo. Kamusta ka na, sis? Thank you. And kay Romzone, shoutout po. End of TV, shoutout din po sa'yo. Thank you so much. And kay Marie Swan, thank you po sa pag-watch ng aking tutorial at sa pag-comment. Maraming salamat po. And kay Dance Vlog, shoutout sa'yo kay Dance Vlog. Thank you sa pag-watch and pag-comment. Thank you po. Kay Rolly Vlogs TV, shoutout din sa'yo. Thank you for watching. And of course, kay Weng Feet. Thank you po. Thank you so much for watching my tutorial. Ayan, salamat po. Gorlas Vlog, ayan, shoutout din sa'yo. Hazel Jor, shoutout. Jennifer Combasa.
Ayan, thank you so much, Sis Jennifer Combasa. Shoutout po sa'yo. And Rencar Official, thank you po sa pag-watch ng aking video tutorial. Thank you po, Rencar Official, for always supporting me. And Bridget Senda, ayan, shoutout sa'yo, Bridget Senda. ANR Mix TV, shoutout sa'yo. Born in Batanes, thank you so much, shoutout sa'yo. Rona Fernandez Vlogs, thank you, shoutout po sa'yo. Shoutout din kay Gary D Vlog, thank you po. And Marchika, ano to, paano basa rito? Miyar Hikame Tifiel. Miyar ang hirap basahin. Miyar Hikame. Mia Rekame. Okay, nagets ko na. Mia Rekame Tifiel. Ayan, thank you so much. Nahirapan ako basahin yung pangalan mo. Yung pala yun. Mia Rekame Tifiel. Ayan, thank you for watching. Shoutout po. Darterang Mandaragat TV. Ayan, wala pong anuman. Maraming salamat din po sa pag-watch ng aking mga tutorials. And of course, kay Chriselle. Shoutout to you, Chriselle. Thank you so much for always watching my tutorials and for always supporting me. Thank you so much, Chriselle. Edwin Discovery, shoutout sa'yo. Sabi niya, Jibsa lang ang sakalam. Ay, maraming salamat. Ayan, shoutout sa'yo once again, Edwin Discovery. Kamasigasig, ayan, shoutout po sa'yo. Sabi niya, malaking aral po yan para sa maraming vlogger na dapat gawin para mapang-ingatan ang mga dapat di isama sa video. Keep safe po. Ay, shoutout sa'yo, Kamasigasig. Ayan, thank you for watching. Ayan, shoutout din kay Josh TV. Ayan, shoutout sa'yo. FYS Channel, shoutout to you. Jimboy Miss Kin TV, shoutout din. COTR Prayer Channel, shoutout din po sa'yo. Mikay TV Vlog, shoutout. Mix Mind Vlog, shoutout po. Dory Insons Vlog, shoutout po. Thank you for always watching my tutorial. Ordi Felix Riders Ako Vlog, thank you po. Christian Romalib, ayan, thank you Christian Romalib. Ayan, Maria Lepanyen, salamat din. Blockchain, ayan, salamat. So, about dun sa PM is the key. About dun sa comment mo. Ayan, shoutout sa'yo, Rogelio Quirante. Ayan, thank you for watching. Huria Reisha. Ayan, shoutout din sa'yo. Okay. Chris Lagi. Ayan, shoutout din sa'yo, Chris Lagi. Sir Enrico, thank you so much. And shoutout once again sa'yo, Sir Enrico. Ayan, sabi niya, simula noon hanggang ngayon, ikaw ang kadluan ko ng kaalaman pagdating sa pag-vlog. Recently, monetize na po ako at salamat sa insights mula noon hanggang sa mga darating pang panahon. Ay, thank you so much. Once again, congratulations sa'yo, Sir Enrico. Okay, next, si Rina Kivideo. Shoutout. Jijing Ko Vlog. Shoutout din po. Ferd Sel Dalisay TV. Shoutout po. Jericho Andres Vlog. Shoutout. Bagitong Marinero. Shoutout po. RMA Music Mind. Shoutout po. Catherine's Vlog, shoutout. Minecraft Gamer, shoutout po. Thank you so much for watching. Josh TV Pogi, Mir Vlog, Kazaku M Bakugo, ayan, shoutout sa'yo. The Lonely Pinoy, shoutout po. Manuel Arado, ayan. So, yan yung yan yung mga nag-comment sa aking how to make blur using KINEMASTER. Ayan. So, once again, thank you so much po sa inyong lahat. At ito na po yung aking mga Sunshine members at Blaze members. Once again, thank you for watching and see you on my next one. Bye!